ang lahat ay nagsimula nung araw na yun. Second year na ako pumasok sa Tōdō High School. Parang wala lang. Parang ordinaryong eskwelahan. Ah! Ang naaalala ko noon, parang umuulan ng mga bulaklak. Ang daming nauhulog, nasa sahig ng buong campus. Pasensya na po kayo sa akin. Pinaghintay ko kayo. Late ka na, ah! Pasensya na kayo. Ang tagal-tagal kasi nung guidance counselor namin. Siya nga pala, andyan na ba siya? Yung pinakahihintay nating bagong miyembro? Nasaan yung kapatid ninyo? Excited na ako makilala siya. Ano ba ugali niya? Malakas ba siya katulad mo, Master? Kung ako ang tatanungin mo, marami pa siyang kailangang matutunan. Ito ba ang Tōdō High School? Dito ba tayo maglalaro? Kapag naghari tayo rito, pang 100 eskwela na to. Bagong record na. Kaya lang, para naiiba yata ang eskwela nito. Kaya nga magiging masaya eh. Kapag mas malakas ang kalaban, mas masaya. At saka kahit sino pa mga estudyante dyan, panisate na mga yan. Kaya madaling mapapasa atin ang eskwela ang to. Ah, ganun po ba? Teka, maganda rin ba siya katulad nyo? Maganda bang kapatid niyo? Maganda? Maganda rin naman siguro, pero tandaan mo, bata pa yun. Nene pa ba? Wala tayong sasantuhin. Uubusin natin silang lahat. Pati na yung maliit na bata, nakadadaan lang. Oo, kasama yun. Basta, huwag ka nalang umasa na maipapakitang magaling yung kapatid ko. Kahapon na, tumutulo pa ang laway niya sa bibig nung natutulog siya. Ganun ba? Na yun, parang kinukuryente ang utak ko. At parang tinutusok ng mga aspili ang buong katawan ko. Nakaramdam ako ng ginaw. Parang pinipiga ang puso ko at bigla na lang itong sumabog. Ang galing niya. Sa oras na yun, biglang tumigil ang puso ko. Nang makita ko ng mga mata niya, hindi ako makagalaw. Nakita mo ba si Bondres? Dating gawi, alam mo na ang unahin. Si Bondres, di na naman pumasok. Oo. Simulan natin ang third year. Simula sa klase, tapos sunod-sunod na yun. Ha? O ate, ikaw pala. Papakilala ko siya sa'yo. Siya si Masataka Takayanagi. Second year, nakakataas siya sa'yo. Ah, ako si Aya Natsume. Kinagagala ko makilala kayo. Oy, magsalita ka naman dyan, Takayanagi. Ako rin. Nagagalak ako. Ah? O sige, total first pa lang naman ngayon. Bukas na lang natin uumpisa ng practice natin. Bilang isang welcoming party natin, magpunta tayo sa karaoke bar mamaya. Sige, masaya yan. Teka ate, alis lang ako. Magsha-shower lang ako. Ako din. Aray! Master! Ang sakit doon, pabigla-bigla kayo! Teka, sino ba kayong dalawa? Mga freshman? Alam ba ninyong ginagawa ninyo? Ang yabang nyo ah! Siyempre alam namin! Hindi na kasi namin inabutan yung flag ceremony. Kaya ngayon, uumpisa namin ang seremonyas. Ako si Sōichirō Nagi. Ako si Bob Makihara. Simula sa araw na to, ang pangkat naming nakil pa mga hawak sa eskwela to. Kaya kung meron kayong tanong, magsalita na kayo. At wala kaming pakialam kung first year kayo or third year na kayo. Papatulan namin kayo lahat. Parang tumungtuwa ka dyan, Takayanagi. Hindi. Medyo mahina tong Juken Club natin kumpara sa iba. Pero may advantage din naman na kainaan, di ba? Kahit madagdagan lang tayo ng isang malakas na miyembro, okay na rin yun. Basta maabot natin yung balak natin. Ano bang balak natin? Sige na nga. Mas mabuti pa nga yata kung bababaan ko na lang ang standards natin. Hindi! Hindi naman yun ang ibig kong sabihin! Oh, ayan pala siya. Miss Natsume! Ha? Sensya na't estorbo namin kayo. Miss Natsume, baka pwede kayong sumama sa amin. Hindi na namin kaya mga yun eh. Ayun yung dalawa, biglaan na lang nagganap ng away. Kanina pa nga nagugulo mga yan eh. Hindi na namin maintindihan kung bakit. Grabe naman sila. Silang dalawa lang may gawa nito. Oo nga, parang nagpapapawis lang. Mga bata, ang balita ko malakas na malakas kayong dalawa. Pero oras na para itigil nyo na yan. Kapag hindi nyo tinigil ang ginagawa nyo, mapipilitan akong labanan kayo. Sinasabi ko na, malakas akong babae. Bob, may malita bata dito na parang matanda kung magsalita at hinahamon tayo. Paano to? Papatula ko ba to, ha? Mamalay ko. Anong maliit na bata? 17 na ako, no? O sige. Kung naiilang kayong labanan ako dahil mukha akong bata, ipapakita ko sa inyo ang totoong anyo ko. What? Introducing Tōdō High School 3rd Year Natsume Koshiro Kaiden Club Maya Natsume. Bob, paano naman kung ganito? Kung yung maliit na babae kanina ay biglang nagpalit ng anyo, tapos nag-iisang napaka-sexy na babae, papatulak ko na ba siya ngayon? Malay ko. Ang Natsume Rico Kidenpo Level 23. Para sa tulad kong mataas pa sa level na yan, madali lang ka magpalit ng anyo. Medyo busy ako ngayon, kaya kailangan ko nang tapusin kayo agad. Naloko na. Napalakas yata. Lagot. Huwag niyo siyang alalahanin. Kahit bumagsak siya galing sa mataas na lugar, hindi siya masasaktan ng ganun-ganun lang. Hindi naman yun eh. Hindi naman siya ang inaalala ko. Kasi dun yata siya bumagsak sa... Kainis talaga. Bigla akong hinataw ng babaeng yun. Ano ba to? Di ba sinabi ni Aya na maliligo siya? Master! Takayanagi! Ikaw na ang bahala sa isang yan! Ikaw ang lalaban sa akin? Ang bilis. Anong ginawa niya? Tama na. Tigil mo na yan. Yung babaeng master... At yung si Masataka Takayanagi. Kung kami ang maghahari dito, mukhang mapapalaban muna kami. Naku, lagot na. Nahuli na nga ako. Estudyante ako dito. Kilala mo na ako, kaya pakasalan mo na ako. Kasal! Kasal, pakasalan mo na ako. Nababaliw ka na ba? Diyan ka na! Ano ka ba? Sabi mo kanina, tatapusin natin sila lahat. Tumigil ka nga! Nakita mo naman ang daming mga pakailamero kanini. Yung pala sikat at pinag-uusapan Tōdō High School. Mukhang sasaya nga tayo sa eskwelahan yun. Tama ka. Hajime Tanaka. Present! Taro Tsurika. Present! Sōichirō Nagi. Present! Mabuti na lang at hindi kami magkaparehong section ng makulit na babaeng yun. Napakakulit naman kasi ng babaeng yun eh. Kung bakit kasi siya pa ang naging first kiss ko eh. Kainis! Magandang umaga sa'yo. Ngayon ko lang nalaman na si Wichiru Nagi pala ang pangalan mo. Ang ganda ng pangalan mo. Ano ba ginagawa mo? Bakit nasa bintana ka, ha? Actually, nandito ako dahil pinaghanda kita ng panangalian sa Wichiru Nagi. Ayan! Siguradong mag-i-enjoy ka dyan! Ayoko! Bakit si Wichiru? Hindi mo naman kailangan tumakbo ng ganun, ano? Sa bagay, dati ka na talagang hindi marunong makitungo sa mga babae. Hindi mo alam kung gaano kakulit ang babaeng yun. Ang plano, mapasati ng eskwela ang to. Ngayon, nagkakagulo na lahat. Dahil sa kanya. Teka, paano may paparating? Kaya pala, dito ka pala kumakain ng tanghalian eh. Ayan na! Ayan, kain na. Kung gusto rin makikain ng kaibigan mo, pwede rin. Ano ka ba? Hindi mo ba talaga ako titigilan, ha? At saka bakit nakakimono ka pa? Para saan ba yan? Bakit? Anong masama dito? Eto, sige na, Sōichirō. Hindi! Ayoko, ayoko! Yeah! Sōichirō naman, sige na naman! Sa lahat pa naman ang lugar na pagtataguan, bakit ito pa napili ko? Ang kulit talaga niya! Kaya naman pala wala akong kagana-ganang kumain. Masama palang pakiramdam mo. Ako po! Sige na, titignan ko kung may sakit ka. Sōichirō, bakit ba? Nag-isip ko na ibang bagay habang entertaining. Parang hindi ikaw yan, ate, ah! Masyado pang kulang ang kaalaman mo para matalo ako. Aray ko! Teka nga, Aya. Seryoso ka ba talaga? Ang sama mo naman. Alam ko namang hindi pa ako kasing galing mo sa martial arts, ate. Hindi yun ang tinutukoy ko. Ah? Ang mga babae sa angka ng Natsume ay obligadong magpakasal sa mga lalaki na nakakita na sa katawan nila. Kaya lang, ang tradisyon na yun lagpas 100 taon na yata. Hindi na kailangan sundin yun sa panahong ito. Pero ang balita ko sa ganitong tradisyon nag-asawa sina nanay at lola. Kung ganon, Aya! Wag na, ayos lang ako. Wag ka mag-alala. Pero sa totoo lang, hindi naman dahil doon, no? Alam mo, nung unang makita ko siya, parang iniga ang puso ko. A small twitch in my heart. And this charge raced through me. Yun yun! Kakaibang pakiramdam. Ano ka mo? Paano ba? Ano nga bang tawag doon? Parang kapalaran. Ganun na nga. Oo, sadyang mapagbiro ang kapalaran. Manang, ginisang toko na may itlog. O, sige. Nalanta ng bulaklak, pero panibagong bulaklak naman ang tumubo sa paligid ng campus. Parang pag-ibig na nawala, pero biglang pinalitan ng iba. Pero para sa akin, Napaka-boring ng buhay na yun. Parang parehas ng mga pangyayari na paulit-ulit na lang. Parating na naman ang kamalasan. Sōichirō naman! Huh? Sōichirō naman! Pagkakataon mo na ngayon makatikim ng napakasarap na luto ko. Kaya isubo mo na to. Ang kulit talaga! Araw-araw na lang! Araw-araw na lang kukulitin mo ako! Ano ka ba talaga, ha? Mamamatay muna ako bago ko tikman yan! Mauhimi ang sinabi mo! Paano mo masasabing ayaw mo kung hindi mo pa talaga titikman, ha? Ayaw ko nga sinabi, eh! Bakit naman? Basta masama ang pakiramdam ko! Pasensya na, Manang. Ililigpit ko na lang mamaya. Pwede ba? Pero pwede ba bigyan niyo muna ako ng isa pa? Ang hindi naman nila? Sandali lang! Pasensya ka na, sir. Bayaran ko na lang yung natapon. Hindi ko naramdaman na nasa tabi ko na siya. Wag na. Kung gusto niyong bumawi sa akin yun na lang ipakain yung niluto ni Aya. Mas okay pa sa akin yun. Mabait naman siya talaga, eh. Masyado lang mahiyain. Ganyan lang siya talaga. Masyado kong umasta. Pagpasensyahan mo na lang. Ayan, okay na? Kung meron ko pang sasabihin, pakabilisan na lang. Gutom na ako at gusto ko nang kainin to. Isang tanong. Sabihin mo sa akin, sa eskwelang ito, ilang estudyante ang mas malakas kesa sa'yo? At kung pwede, ibigay mo na rin ang mga pangalan nila. Yung maliit na babae, kasali na siya dun, hindi ba? Pero palagay ko, hindi siya ang pinakamalakas. Pero kutob ko pa lang yun. Naniniwala kasi ako na may mga estudyante sa eskwelang ito na higit pa ang lakas sa mga halimaw. Tama ba ako? Bago ka pa dumating dito sa Tōdō High School, alam mo nang tukol sa bagay na to, hindi ba? Hindi. May mga narinig lang akong chismis. Ang dating pangalan ng eskwelang ito ay Tōbō Juku, noong Edo era. Naglaho ang dating eskwelahan kasama ang Bakuhan Martial Arts. Tinayo ang eskwelang ito para muling buhayin yun. Pinano ng Tōdō High School ang martial arts ng Tōbō Juku. Tsaka, nagbibigay galang ang eskwelang ito sa mga sinaunang martial arts. Marami talaga mga malakas na tao rito. Pero, sino ang pinakamalakas dito, ha? Anong gagawin mo kung sasabihin ko? Eh, di lalabanan! Kaya nga kami nandito, eh. O, Nagi, sumuko na ba sa wakas yung babae? Siguro nga. Alam nyo, walang pakialam ang mga tao dito sa mga tao na gusto maghari-harian na tulad ninyo. Nagaanap kayo ng mga tao na walang gusto kundi makipag-away, hindi ba? Natumbok mo. Ganyan ang mga hinahanap namin. Mga tao na masarap labanan. Nagkakaintindihan na ba tayo? Hindi na namin kailangan malaman kung sino sila. Basta makakita kami na malakas, lalabanan namin. Ganun lang kasimple yun. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganun. Mali ang dahilan ng dalawang ito sa pakikipaglaban nila. Ah, siya nga pala. May utang pa nga pala ako sa'yo, no? Babayaran ko na. Wala ka namang utang sa akin. Hindi ba dun ka kay Maya may utang? Huwag ka na magtago sa likod ng babaeng yun. Duwag. Sōichirō, kapag natalo ka sa taong yan, hindi kita tutulungan. Paano nangyari yun? Napigilan ng chopsticks ang tira ko. Nag-uumpisa na sila. Huwag, Sōichirō. Ang dalawang ito, hindi sila mga simpleng maton. Nagkamali yata ako ng pagkakakilala sa kanila. Haka! Sotoso! Nakulagot. Wala namang kaalam-alam ang batang yun, eh. Bakit niya pinatulan yun? Kulang pa siya sa disiplina. Ang pinagkaiba lang ng dalawang to sa mga palaboy-laboy na sanggano sa kalye. Masaya pa rin sila. Ibang klase talaga may mga napapalang kasiyahan sa pakikipaglaban. Sige nga, makikita natin ngayon. Kung may ibubuga ba talaga yung kinalolokohan mong lalaki. Sōichirō. Malakas ka naman pala eh. Hindi ko akalaing dadating pala ang panahon na makakasagupa ako ng taong gumagamit ng mga kakaibang teknik. Pero, wag mong iisipin na madali ako matatalo. Dahil ako si... Sōichirō Nagi! Bata, hindi biro ang teknik na ginamit niya sa'yo. Mag-iingat ka sa kanya. Ang ataking yon ay bunga ng matinding pagsasanay ni Takayanagi. Gumagamit ng hangin ang ataking yon. Galing sa loob ng katawan ng hangin na yon. At mula sa loob, ginagamit yon. Tama ng puro salita! Marami rin ako ng hangin na sa loob ng katawan ko. Ipapakita ko sa inyong lahat! Sige, ikaw ang bahala. Pero tandaan mo ang mahalagang bagay na to, bata. Kahit ano pang isipin mo, di hamak na mas malakas yang si Takayanagi kaysa sa'yo. Tandaan mo yan, mayabang na freshman. Kung matatamaan mo ako ng kahit isang suntok lang, tatanggapin ko na ikaw ng panalo. Isang suntok ko lang, tapos ka na! Tama na, Sōichirō. Grabe pala ang taong to. Na hindi makahirit sa kanya si Sōichirō. Sa lahat ng nakalaban ko, masasabi kong ikaw ng pinakamalakas sa kanila. Tumigil ka dyan! Itigil mo na nga yung mga walang kwenta mong atake! Duwag ka! Pasalamat at pinagbibigyan pa kita. Pero kung talagang gusto mo, tatapusin na kita sa susunod na atake ko. Ha! Pina! Ano? Lagot ka! Huh? Ah! Ang daling mauto. Alam na niya! Ha! Oh! Alam ko may gusto si Aya sa'yo. Kaya kahit pa paano, re-respetuhin kita. Ang galing. Hanggang ganun lang palang kaya niya. Aya! Tumayo ka dyan! Ikaw ang magiging asawa ni Aya Natsume! Hindi ka pwedeng matalo sa napakababang antas ng martial arts! Nakakahiya ka! Ano daw? Mababang antas ng martial arts? Sino ang gawin nagsabi sa'yo magpapakasal tayo? Pakinig ka! Sa buong buhay ko, hindi pa ako natatalo sa kahit anong away! Kaya pwede ba tumahimik ka na lang dyan at manood ka? Oo. Hindi ko talaga maintindihan ang utak ng babaeng ito. Pero salamat sa kanya, malinaw na ang isip ko. Kanina, hindi ko makita ng malinaw ang atake niya o masakin ang rhythm niya. Teka. Bakit biglang naging ganyan siya? Napano si Takayanagi? Huh? Meron pala talagang tipong ganyan. Alam mo ba, ang pakiramdam ko ngayon, parang gusto kitang durugin ng pinong-pino. Yan nga ang kanina ko pang gustong gawin sa'yo. Puso at isipan. Hindi ako karatista. Bate! Magaling na akong lumaban. Hoken! Subukan mo suntukin ko! Huh? Ay, yan ang... Luto ni Aya? Ako nagluto nun ah. Ang daya talaga. Napakagulang. Basta laban, walang hindi pwede. Huli ka. Oh, oh no! Stop talking out of me! Stop! Wait, sino tama na? Sōichirō? Bakit, Sōichirō? Akala mo siguro, umiiyak ako, no? Malas mo na lang. Sa totoo lang, masaya ako eh. Masayang masaya. Bakit naman? Dati kasi puro toto yung nakakalabang ko. Sawang-sawaan na ako sa mga ganun. Sa wakas, may nakalaban na rin akong malakas. Naintindihan mo ba nararamdaman ko? Dito ko lang pala sila makikita sa eskwela ang ito. Ang lahat ng mga malalakas. Diba ang saya nun? Sōichirō, may isang bagay na gusto kong ipangako mo sa akin. Ha? Huh? Huwag kang magpapatalo. Kahit kailan, ha? Nababaliw ka na ba? Hindi mo kilala ang kausap mo! Hindi mo kailangan pagsabihan ng ganyan. Ako pa. Si Sōichirō Nagi yata to. Teka, Sōichirō! Hayaan mo na siya. Ate! Pabayaan mo na siya. Ibang klase siya. Sa itsura parang ayos lang siya. Pero malungkot siya. Natalo ko. Hindi ako nakahirit. Pinuruhan ako. Malilita ko ng uwi. May handa akong pagkain. Kumain ka na. Ayoko nang matalo. Ayoko na. Di na ako pwedeng matalo. Napalaban ako ng seryoso sa kanya. Sōichirō Nagi. Sino ba siya? Para sa batong yan. Hindi natin binili yan para lang paglabasan mo ng galit mo. Si Sōichirō kasi. Hindi kasi siya pumasok ngayon eh. Paano kung may nangyari na sa kanya? Kasalanan ni Takayanagi ito eh. Kaya tuloy. Bakit kasi siya pinuruhan ni Takayanagi? Madaya kasi yung si Sōichirō eh. Ginamit mo naman yung pananggayang niluto mong pagkain. Kung ako sa'yo, hayaan mo na siya. Kahit na. Kasalanan pa rin niya yun. Pumatol siya dun sa mas mahina. Nagsiselos lang yun kasi dun ako may gusto kay Sōichirō. Yun ang problema. Hindi na magkakasundo ang dalawang yun mula ngayon. Anong ibig mo sabihin? Gagawa na ng hakbang ang mga third year dahil sa nangyari. Sigurado magpapatawag na ng mga berdugo ang mga yun. Para ituwid yung gulong inumpisa naman talaga ng mga first year. Magkakagulo na talaga. Kapag nagkataon, isang magandang labanan na magaganap. Sino kayong ipapatawag nila? Anong mga hakbang? Tsaka, anong berdugo? Sino ka ba, ha? Tanda-tandaan nyo na naglalaro pa kayo ng ganyan? Oh, ano ka mo? Sumusobra ka na, ha? Naghahanap ka ng away? Ha? Ano sinabi mo? Baka gusto magturo ako kayo at na makakita kayo ng totoong martial arts. Bayama, ha? Ako nang bahala. Binabalaan kita. Totoong wrestling techniques ang ginagamit namin dito. Kapag tapos na ako sa'yo, baka higit sa 2 buto ang bali sa'yo. Ako? Sino pa sa inyo matapang, ha? Tama na yan. Sakura! Gumagamit siya ng hangin na galing sa apoy. May hirapan kayong talunin siya. Aba, kung magsalita ka, parang kaya mo ako, ha? Tumigil ka. Sa lahat ng ayaw ko ay mga laban na walang katuturan. Pero para makabawi sa mga kasama ko sinaktan mo. Kung gusto mo ko labanan, ibabalik ko sa iyong ginawa mo sa kanila. Hindi na. Ayaw ko talabanan. Hindi ako pumunta dito para makipaglaban sa'yo. Inutusan lang ako na enforcement team eh. Walang personalan. Trabaho lang. Enforcement team? Ah, ganun ba? Hindi rin pala siya pumasok ngayon. Sōichirō naman. Oo. Pero huwag kang magalala. Okay lang yun. Ilang araw na lang siguro papasok na uli yun. Oo. Pero... Bakit? Meron bang bumabagabag sa'yo? Makihara, may alam ka ba tungkol sa enforcement team? Enforcement team? Wala. Ano yun? Kung ako nga, wala rin akong alam tungkol dun eh. Pero... mukhang may tinatagong mga madidilim na sekreto ang eskwelahang ito. Mga... malalaking sekreto. Hello, freshman. Sōichirō Nagi at Bob Makihara. Ano? Kami na ng Sagara ang tatapos sa kanila. Oo, ganun na nga. Ang hindi ko maintindihan, 2 freshman lang ang pinaliligpit mo sa amin. Bakit kailangan pa namin gamitin ang kapangyarihan namin? Kung ako ang tatanungin mo, ganun din ang nasa isip ko. Pero, yan ang inutos ng presidente natin. Ng presidente? Oo. Interesado siya sa 2 yon. Lalo na doon kay Sōichirō Nagi. Oo, oh, marami na ako narinig tungkol sa Sōichirō Nagi na yan. Balita ako, pinatulan siya ni Takayanagi at pinuruan siya doon sa kantin. Sensa ka na pare ha, pero ako nang bahala dito. Naka na bang angal, di ba? Ha? Mrs. Susu? Duda ko kung kaya mo siya. Pero ibibigay ko pa rin sa'yo ang assignment na yan. Basta huwag kang papalpak ha. I'm just taking a little advance payment on my reward. Oh! Bastos ka talaga. Walang pinag-aralan. Palaban siya talaga. May araw ka rin. Sa bagay, ang lahat ng laban ay kinakailangan ng lakas at tapang. At higit sa lahat, kailangan buo ang loob mo kahit alam mo baka mamatay ka sa kamay ng kalaban mo. Yun ang paniniwala namin ni Sōichirō. Kaya kahit sino pa makaharap namin, hindi kami matatalo. Dati pa kami ganyan. Kaya ayaw mo siyang labanan. Huh? Kaya ayaw mong labanan si Takayanagi. Maglalaban din kami. Bakit ganyan ka? Parang hindi ka handa doon ah. Nabalitaan mo lang na malakas siya eh. Hindi ko nga inaasahan yun eh. Nagulat ako. Halimaw pala ang totoong anyo ng taong yun. Nang makita ko yun, nagdududa na ako kung mananalo ako sa kanya. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganung klaseng tao. Parang hindi tao. Sa mundong ito, ang mga taong ganun ay parang imposible na matalo. Nananalo gamit lang ang purong lakas at determinasyon. Tama ka. Bihira nga ang ganun. Kaya pala natalo si Nagi. Talagang pinuruan siya nun. Kung nandun ka nun, hindi kita pinayagang manood. Ganun ba? Kumusta na si Sōichirō ngayon? Hindi ko alam. Basta ang alam ko, ngayon pa lang siya natalo sa tanang buhay niya. Siguro masama pa ang loob nung hanggang ngayon. Huwag na nga natin siyang pag-usapan. Pero ito lang ang masasabi ko dyan. Nakakasama ng loob ng isang babae ang makita niyang ginagamit sa laban ang niluto niya. Pinaghirapan, gaganunin lang. Now eat up. I'm sorry. Ah! Bakit hindi ka nalang kumatok? Kumusta? Natalo ka daw? Uwi na lang ako. Teka lang. Huwag mo sabihin pumunta ka lang dito para sirain ang pinto ko. Okay. Bob? Tama na yan. Hindi kita masisisi. Alam ko naman na gumamit ka ng pandaraya. Ang kaso, natalo ka pa rin. Kung sa akin nangyari yan, maiinis din ako. Hindi. Kasalanan ko talaga eh. Teka muna. Alis lang ako, punta ako ng laundromat. Sige. Nagi, ikaw nang magligpit niyan ha? Tingin mo, Bob, mahina ba talaga ako? Siguro sa ngayon, mahina ka nga. Kung ikukumpara kita kay Nagi, saka kay Aya at doon sa babae maliit. Tama ka. Totoo nga yan. Pare, minaamoy ka ba nasusunog? Parang wala naman ah. Baka naman yung motorsiklo may nasusunog sa ibaba. Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Kung ano-ano ang sinasabi mo, porke bad trip ka. Nasusunog ka talaga. At saka mukhang may nagsumbong na sa mga pulis. Sino naman kaya ang gagawa nito sa motorsiklo ko? Hindi ko na alam sa dami ng mga kaaway ko. Huwag kang mag-alala, Bob. Ano? Malalaman din natin kung sinong gumawa niyan. Tapos babawian natin siya, doble pa yung babayad natin. Hindi ganun kadali yun. Saan natin hahanapin ang gumawa nito? Basta hahanapin natin silang lahat. Uumpisahan natin sa mga maliliit. Tapos iisa-isayin natin silang pupulbusin. Hindi tayo titigil hanggang hindi natin nahahanap yung gumawa. Ganun lang kasimple yun, di ba? Ba't ganyan ang mukha mo? May kutob ako na ang maaligid lang dito ang gumawa nito. Hahanapin ko na siya, tatapusin ko na siya. Kadalasan malamig naman ang ulo ko eh. Ngayon lang ako nagalit ng ganito. Sigurado magagalit din si Jackie. Sayang, gustong-gusto niya rin ang bike na yan. Siya nga pala, nasaan na siya? Di ba sabi niya pupunta lang siya sa laundromat? Huh? Huh? Nasaan yung laundromat? Hindi ko alam. Basta isa-isahin na lang natin ang lahat ng lugar dito. Masama ang kutob po rito. Huh? Din si Makihara doon. Akala ko pa naman nandun si Sōichirō sa bahay ni Bob. Sinabi ko na kasi sa'yo na huwag ka mag-alala doon eh. Gumagamit lang naman ng berdugo ang mga team para disiplinahin ang mga nanggugulo. Hindi sila mapapano. Saka ginagawa lang ang pagdisiplina sa loob ng campus. Saka kung hindi sila lalaban, hindi sila mapapano. Saka tanggapin na lang nila yung parusa. Pero ano itong masamang nararamdaman ko? Parang may masamang mangyayari. Sumasakit ang ulo ko. Sumasakit ang tiyan ko. Nasusuka ako. Oh, bakit? Pupunta lang ako sa banyo. Huwag mong sabihin may laman na yan. Sira ka ba? Hindi ako buntis, no? Hello? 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 Si Aya to! Akala ko pa naman si Sōichirō na hindi pala. Ate, si Ryūzaki daw. Ano ka mo? Hello! Sana! Bakit bigla kang napatawag? Marami akong ginagawa. Kung hindi importante, ibababa ko na to. Come on now, don't be so cold to me. The main event is just about to begin. I'm afraid the opening act was a little lacking in one-on-one interplay. This is my first job in a while. I intend to have a whole lot of fun. What are you talking about? Di ba may dalawang bata ang pinagtitripan nito nakaraan? Interesado kasi yung presidente namin sa kanila eh. Nagbabala siya ng utos para dun sa dalawa. Madami namang bertugo naghahanap sa kanila. Malik sila sa Juken Club ko. Nasaan pa kaya ang dalawa niya pag nalaman nilang papasukin nila? Teka nga, Ryūzaki, hindi mo naiintindihan. Wala pang koneksyon ang dalawang batang yun sa amin. May gusto lang ang kapatid ko sa isa. Ryūzaki! Ryūzaki! Ito na! Tumating sa dalawang kawawang tupa! Ah, ganun pala. Ang galing mo pala sumipa. Teka, Aya! Huwag mo kong pipigilan, Ate Maya. Pero hindi mo alam kung nasa si Ryūzaki ngayon. Saka bakit naisip kong gumamit ng motorsiklo? Okay lang, no? Marunong naman akong gumamit ng motorsiklo. At saka, nakikita ko sila. Ang linaw nga eh. Malakas ang pangamoy ko kay Sōichirō. Siguro, ganito nga talaga kapag umiibig ka. Sobra ka na! Ang angka ng Natsume ay may kakaibang miyembro sa bawat henerasyon na dumadaan. At ang kakaibang kapangyarihan ni Aya ay malapit nang magpakita. Mga mata ng dragon. Sa sigurong Tsina, ang tawag doon ay matang kristal. Ang mga matang yun ay nakakakita ng lahat. Minsan nakikita nun ang mga nangyayari sa nakaraan at sa hinaharap. At hindi lang sa mga nilalang, nagagamit niya rin yun para kausapin ng mga bagay na wala namang buhay. Unti-unti lang nalalaman ni Aya ang kanyang kapangyarihan. Baka hindi talaga nagkataon lang na nagkagusto siya sa batang yun. Para sa akin, ang batang yun ay isang walang utak na mahilig makipag-away. Pero hindi ko masasabi. Baka may pag-asa pa siyang magbago. Sōichirō Makihara. Hello. Ikaw ba ang batang kapatid ni Maya? Ang bata-bata mo ka pero napaganda mo na. Pakasabihan mo na lang itong dalawa na kahiga sa sahig. Ako si Ryūzaki Tsutomu, 3rd year, Kentobō High School. Sa susunod na magkita kami, hindi ko na sila pagbibigyan. Magdala sila kama ng notice of withdrawal sa principal bukas, ha? Expulsion. Yan ang parusang naisip ng enforcement team. Huwag ka nang umontra. Magagalit lang ang mga espiritu. Saka kahit ano paggawin mo sa akin, sigurado namang hindi ka mananalo. Pagka-apurado, marami pang pagkakataon para makipaglaban sa amin. May pag-asa pa kayang maayos to? Baka pwede pa. Ipapanday na lang natin. Si Satsumo pa man din ang mismong pumanday ng katana sword na to. Sa panahong ito, wala nang panday na makakagawa ng espadang ganito. Kung sa bagay, wala na ring espiritu sa loob ng espadang ito. Ang katana ay parang lalaki. Pag wala ng espiritu, patay na. Mabuti pa itabi mo na lang yan. Sayang lang kung ipapaayos mo pa yan. Nung nabalik ko kasi ito, nangingibabaw ang galit sa puso ko. Bara-bara akong umatake sa kalaban. Para tuloy sinadya akong mabali ito. Gusto ko pang lumakas. Gusto ko pang lumakas. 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 Lalakas pa kayong dalawa. Sigurado yan. Hihigitan niyo pa. Ang lahat. Ate, ano bang ibig sabihin ng maging mas malakas? Para kasing wala akong may tutulong dun sa dalawa. Ang hirap kasi natalo yung iniibig ko. Tsaka pati yung mga walang kinalaman na damay. Sinilang ako sa angka ng Natsume. At sa murang edad natuto na ako ng martial arts. Akala ko malakas na ako at kaya kong ipagtanggol ang sarili ko. Ang kaso, ano ba talaga ang dahilan kaya gusto ng taong lumakas? Na maging malakas? Ano ba ang ibig sabihin ng malakas? Dati pa yung tinatanong ng lahat ng tao. Sa totoo lang, malinaw at simple lang ang sagot dyan. Gamitin mo utak mo, Aya! Kung hindi mo alam ang sagot, anong klaseng martial artist ka? Huh? Para namang hindi grabe yung natamo mo nung isang gabi, ha? Ikaw nga, para hindi ka sinikmura ni Sōichirō ng isang araw eh. Nakakasagot ka pa pala na parang pilosopo. Okay ka pa pala. Teka, yung Ryūzaki at enforcement team, sabihin mo sa akin, sino ba sila talaga, ha? Sabihin mo! Ang alam ko, nung panahon pa ng eskwelahan ng Tōbō Juku, meron ng enforcement team. Nung panahon na yun, tinaguid ang grupong yun. Para manumbalik ang martial arts ng eskwelahan ng Tōbō Juku, napilitan ng martial artist at gumagamit ng espada na sumali sa samang yun. Kumbaga, naobliga sila. Pinaglalaban ng grupong yun ang magandang pangalan ng eskwelahan. Puro malalakas at disiplinado ang mga miyembro ng samahang yun. Puro malalakas at disiplinado ang mga miyembro nila? Huwag mo silang labanan. Kahit gaano ka pakagaling, di mo matatalo ang mga taong yun. Gagamitin ko lang sana ito bilang kapalit ng espada ko. Hindi pwede! Bakit, ate? Dahil ba, espada yan ang kapatid natin? Pero kung hindi pwede, bakit pumayag ka na gamitin ko yung bike? Kay kuya din naman yung motorsiklo na yun, hindi ba? Bakit hindi ko pwedeng gamitin yung katana na yan? Aya! Mga ako ka! Kahit kailan hindi mo nahahawakan ang espadang ito! Maliwanag! Bakit, ate? Hindi ito isang ordinaryong katana, Aya. Isa tong Chokto, Reiji. Kapatid ko. Pare, may nahuli ka na ba? Oo, marami na, no? Hindi mo ba nakikita yung mga nahuli ko dyan? Alam mo, minsan napapaisip talaga ako. Bakit ba ang daming bota sa ilalim ng dagat ng Japan? Bakit tinatapo ng mga to? Ang bamalay ko. Si Jackie, kumusta na? Okay lang. Nasa kanila, nagpapahinga. Tulog. Mabuti naman. Maraming salamat sa inyong dalawa. Salamat at tinulungan niyo ako. Salamat, ha. Ang hina talaga natin. Nakakahiya. Oo. Kakaiba talaga ang buhay ng mga talunan, ano? Paano kaya nila tinatanggap ang pagkatalo nila? Hindi ko alam. Wala akong balak alamin dahil hindi ako talunan. Bakit? Ano bang ginagawa ng talunan pagkatapos ng away? Hindi sumusuko. Naghihintay lang na pagkakatao para kagatin sa leg ang kalaban niya pagkatapos ng laban. Malas. 70% lang? Hindi ka pa yata nakaka-recover simula nung nasikmuraan ka nung bata. Baka mabinat ka sa ginagawa mo, Takayanagi. Ano ba yung sinasabi mo? Wala yun! Tingnan mo to! Teka, Takayanagi! Sinabi ng baka mabinat ka sa ginagawa mo eh. Hoy, huwag kang nililembot-lembot dyan! Huh? Hoy, kuya! Long time no see! Ayaw na namin mabuhay sa kaiyan. Hindi naman kami papayag na kakaya-kayanin lang ng mga taga-enforcement team. Kaya nandito na kami. Kaya hihingi na kami ng tulong ninyo. Tōdō High School, first year. Sōichirō Nagi. Ako naman si Bob Makihara. At gusto namin sumali sa Juken Club ninyo. Sōichirō, sasali ka? Sa loob ng 3 buwan. Pagkalipas ng 3 buwan, magiging mas malakas ako sa inyong lahat. Tapos gagawin ko kay Ryūzaki at pababagsakin namin ang enforcement team. Sinabi niya yan na walang bawian, mga bata. Gusto ko ang ugali niyo. Pinabati ko kayo. At mula nung araw na yun, dumating ng tinatawag na pinakamalakas na miyembro ng Juken Club. Ano? Ano ibig sabihin? Ang sabi ko, nag-request si Maya Natsume na cancelahin ang expulsion ni Sōichirō Nagi at Bob Makihara. Kaya hindi sila aalisin sa eskwelahan. Ang babae niyo talaga. Alam ba niya kung ano ginagawa niya? Hindi lang yun. Pumayag din siya na sumali ang dalawang yun sa Juken Club niya. Yun naman ang hindi nagustuhan ng presidente. Natsume. Bakit? Ano bang sinabi ng enforcement team? Ryūzaki? Alam mo, kung ako sa'yo, huwag mo mamalitin ang enforcement team, Maya. Kapag sinabi nilang hindi, hindi! Nakapag-desisyon na sila eh. Patatalsikin sa eskwela ng dalawang batang yun. Alam mo naman yun, sa loob ng campus, kung ano kagustuhan ng enforcement team, yun ang nasusunod. At hindi na pwedeng kontra yun. Sasali pa sila sa Juken, bu. Wala silang permiso namin kaya hindi pwede. Hindi mo ba naiintindihan yun? Nakikinig ka ba sa akin? Huwag ka magbingi-bingyan, uy! Uy! Sa palagay ko, malaki ang takot mo dun sa dalawang bata. Hmm? Kung sa palagay mo, habang buhay kang ganyang kalakas, nagkakamali ka, Maya. Alam mo, bihira ako nga pala makita na suit-suit pa yung uniforme mo. Sindihan kaya natin ang konti. O di naman kaya, lilitsunin na kita hanggang pwede na kita kailin, ha? Ginagamit ni Ryūzaki ang hangin galing sa apoy. Ganyan na pala siya. Mas malakas na nga siya kumpara sa dati. Kung tutusin, ang dapat lumaban sa'yo yung dalawang bata, hindi ako. Pero, nagsasanay din ako ngayon kaya pwede rin kitang patulan. Pasensya ka na sa akin pero maikli pa rin ang pasensya ko. Hindi ako pwedeng magbulag-bulagan. Tara, itong sanga na to lang ang kakailanganin ko para talunin ka. Iyabang mo talaga. Pagsisisihan mo ang araw nito dahil tatapusin na kita! Maya! Gumagamit siya ng capoeira. Ano bang ibig sabihin ng malakas? Ano bang ibig sabihin ng maging malakas? Parang alam ko na ang sagot. Oh! Nakakaiha ka, tol! Natama ka sa likod! Ang lakas mo ay hindi dapat kinukumpara sa lakas ng iba. Iba ang kagustuhan na lumakas sa kagustuhan na maging malakas. Dapat ay alam na ng lahat na laging may ibang tao na masigit na mas malakas kaysa sa kanila. Pero kahit alam nila ito, dahil alam nila ito rin ang siyang dahilan kaya lalo silang lumalakas. Masataka! Aya! Ligtas ka na ngayon, Aya. Maraming salamat, ha? Pero, huwag ka sana makontento dyan sa mababang antas ng martial arts mo. Ha? Mababang antas ng martial arts? Mababang antas ng martial arts mo. Ha? Ha? Yeah! Nagi! Haha! Masyado kong kampante! Eto pa! Tama na! Tama na! Parang awa niyo na! Panaginip lang pala. Ang sama. Okay na sana. Sablay lang ang ending. Magandang umaga, Takayanagi. Ba't siya nandito? Nasa panaginip ko siya. May naman nagpakita siya sa kwarto ko. Kasalukuyang ginaganap ang Golden Week sa Juken Club. Sumasailalim kami sa matinding pagsasanay sa loob ng bahay ng mga Natsume. Hindi! Mali! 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 I-relax mo kasi mga balikat mo. Gamitin mo mga tuhod mo. Ulitin mo! What? Hindi ganyan! Ulitin ko ha! Panoorin mo! Ganito! Yan ang tamang paraan. Hindi mo pag-aagalawin yung kawali. Basta ang importante, tamaan mo yung gitna. Huwag mo tignan. Mag-concentrate. Oo. Sige, Maya. Mamaya na lang ulit. Pahinga muna. Total, naiintindihan ko naman ang paliwanag mo eh. Basta ang point of impact ay yung gitna ng kawali. Kapag dun ko tinamaan, hindi yan gagalaw, hindi ba? Naiintindihan ko. Kung naiintindihan mo, hindi mo na kailangan gamitin yung utak mo. Habang hindi mo nagagawa yung tinuturo ko, hindi ka pwedeng kumain. Baliwala pa rin? 3 araw na ako ganito ah. Pambihira ka. Reverse attack lang, hindi mo pa kaya. Alam mo ba na ang reverse attack ay tinatawag namang long distance strike sa China? Hindi talaga madaling ipaliwanag ang concept ng force at strike point. Kaya sa umpisa, mahirap talagang gawin. Pero kapag eksperto ka na kahit madami ang target mo, makakaya mong i-focus ang isa at ito lang ang tatamaan. Maraming sukat ang kapangyarihan mo. Kapag nakontrol mo yon, makakagamit ka na ng espiritu. Magagamit mo rin ng 5 elemento. Ang positibong lakas ay nagbubunga ng yang. Ang negatibo naman ay nagbubunga ng yin. Nagkakaroon ng porma ang hangin at sinasaniban ng espiritu. Wala kang pinagkaiba kay Takayanagi. Naiiba ka lang dahil wala ka pang alam. Mag-concentrate ka para makontrol mo ang lakas mo. Mag-concentrate? Master, ano pa ba kailangan kong gawin? Tumakbo na ako ng 20 kilometro. Sa loob ng 1 oras at 10 minuto, kahit marathon runner, mapapahiya doon. Pinanganak ka na may likas na malakas na katawan. Matangkad ka, malaki ang muscle, at malakas kang tumalon. Lahat ng yan ay katangian ng isang African-American. Kailangan mong tumakbo ng tumakbo para mapuno ng oxygen ang mga muscle mo. Sa ganung paraan, lalakas ka ng lalakas. Oh. Ang kagandahan pa niyan, may panahon ka pa para ma-develop ang katawan at isipan ninyo. May oras pa kayo para bumalik sa basic training para lalong tumibay ang katawan ninyo. Ngayon ko lang nakita na ganyang kasaya si ate dahil may bago siyang tinuturuan. Ang aga nga nila nag-umpisa ng training eh. Magiging masaya ang summer na to. Oo. Ano? Natalo nila si Ryūzaki? Oo. Ni Maya Natsume. Hindi lang yun. Yung 2 freshmen na pina-expel ng presidente, tinanggap niya sa Jukenbo Club niya. Kinontra niyang desisyon ng enforcement team. Ang assignment na talunin ng 2 ito, kung tutusin dapat napunta sa akin. Mabuti na rin na sumali ang 2 ito sa Jukenbo Club. Pagkakataon na rin ito para wasakin ang Jukenbo Club na yon. Ikaw ang bahala sa kanila para sa ikabubuti na rin niya ng Professional Wrestling Club. Tama lang yan. Para malaman ko na rin kung maaasahan kayo o hindi. Tandaan mo, hindi pwede dito ang mga pumapalpak, ha? Alam ko na yan. Ipaglalaban ko ang patakaran na eskwelahan. Hoy! Kain na! Kain na! Kain na! Nagugutom na ako. Hindi ka pa rin pwedeng kumain, Sōichirō. Ano? Bawal pa rin kumain? Pati hapunan, bawal. Ay, mismo. Ang sarap talaga ng training. Oo nga. May problema ba? Meron ka bang iniisip? Yung enforcement team kasi. Sa palagay ko, hindi nila tayo titigilan. Pero teka, hindi ba pinuruhan na silang 2 ng isang berdugo? Ano ba kayo? Parang sinalo ko na kasi sa training niya. Ha? Tinalo mo na pala siya? Paano kung gumanti yung enforcement team? Kaya nga eh. Aba, napadalaw ka. Anong kailangan mo, Masataka? Mrs. Suzu, nandyan bang kapatid ko? Anong kailangan mo? Sinabi ko na sa'yo. Gusto ko makausap ang kapatid ko. Ang kapatid mo? Hindi. Hindi makikipagkita sa'yo ang presidente. Siguro naman ay alam mo na kung bakit hindi pwede. Siya nga pala. May iniwan ang mga mensahe ang presidente para sa'yo. Huh? Bumalik ka na lang daw kapag matanda ka na. Pumunta pa man din siya dito. Hindi naman siguro masama makipag-usap sa kanya. Di ba, Itsumi? Pinangangaralan mo ba ako, Bunschi? Nagbibigay lang ako ng payo sa presidente. Hindi ba trabaho lang naman yun na advisor? Dapat sa Juken Club ka magalit. Hindi doon sa mabait mong kapatid. Alam mo mali yan. Kung tutuusin sa isang tao ka lang naman galit eh. Kay Shin Natsume. Bunschi, wag na wag mong mababangkit sa akin ang pangalan na yan, maliwanag. Grabe, ang ganda talaga dito. Ang laki ng bahay na to. Tapos may hot spring pa sa labas. Ang yaman-yaman pala ng pamilya mo, Miss Natsume. Sobra ka naman, hindi naman no. Nilistay na ng huling henerasyon. Itong bayat lupa na lang ang natitira sa ari-arian namin eh. Pero okay pa rin, hindi ba? Mabuti napatalaw ka rito. Hindi kasi marunong magluto yung ate ko eh, kaya minsan napapagod ako. Alam mo, Jackie, ang ganda-ganda mo talaga. Nainggit ako sa'yo. Salamat ha, pero hindi yata ka panipaniwala yan kapag sa'yo nang galing. Ha? Huh? Ano ka ba? Ang ganda-ganda mo kaya, Aya. Ano? Hindi naman ako maganda, no? Maganda ba ako? Eh na hindi nga ako tinitignan man lang nung si Sōichirō. Ganun lang yun, kasi hindi pa niya nakikita ang totoong kagandahan mo. Puro away lang ang nasa utak nun. Basta pagdating sa babae, parang totoy lang yung nawalang kaalam-alam. Kapag ganun ang lalaki, dapat ikaw ang gumawa ng first move. Example, ganito. Wait, stop! Wag dyan! Wag! Sinabi ng wag dyan eh! Pasensya ka na, napasobra yata. Ha? Uy, teka, Jackie! Jackie, umahon ka na dyan! Yeah! Huh? Ba't ganun? Ano nangyari? Yung sa harapan sinuntok mo pero yung sa likod ng gumalaw. Paano mo ginawa yun? Yun nga, hindi ko maintindihan eh. Gutom na kasi ako eh. Nasa loob na yata ng tiyan ko ang lahat ng lakas ko eh. Siguro yun ang dahilan kung bakit. Ha? Hindi ba yun yung... Shhh! Huwag ka masyadong maingay. Manood ka na lang. Master! Kaya ako siya ginutom para maipon ang lakas doon sa tiyan niya. Kita mo, may bago tuloy siyang natutunan. Yeah! Kita mo, wala siyang kaalam-alam na lumalakas na siya. Unti-unti niyang madidiscover ang kapangyarihan niya. Hindi pa niya alam pero nalampasan na niya ang antas ng reverse attack. Ang galing niya. May potensyal pala talagang batang yan. Sa loob ng 3 buwan, magiging mas malakas na siya kaysa sa ating lahat. Kailangan ko daw ang gumawa ng first move kay Sōichirō. Sōichirō... Saang lugar ka pa pumunta, Sōichirō? Si ate nawawala din. Ha? Hindi ba kimono ito ni ate? Uy ate! Ba't ka na dyan? Ha? Matagal na kasi akong hindi naliligo dito eh. Gusto mo maligo ka rin? Ano ka ba? Baka may makakita pa sa'yo. Umahan ka na nga. Kagabi ko pa kasi kasama ang batang yun. Grabe, pinagod niya ako. Kasama mo si Sōichirō? Kanina ko pa nga siya hinahanap eh. Nasaan ba siya ngayon? Andon siya oh, natutulog. Huh? Huh? Walang suot? Tapos si ate. Pareho sila! Teka. Ano ba yung iniisip mo? Ano ka ba? Gamitin mo ang mga mata mo. Hindi na, kahit common sense na lang ang gamitin mo, Aya. Magtiwala ka sa kanya. Masipag at matapat yan. Ha? Huh? Ang batang yan. Kung hindi mo lang balak pakasalan ng batang yan, malamang napag-interesan ko rin siya. Ah! Nagbibiro lang ako. Huwag ka mag-alala. Ate. Pambira. Patapos ang Golden Week ng Juken mo. Imbes na pumunta ako doon, nandito ako nakakainis, oh. Hindi ko kayo pagbibigyan. Magta kayo! Sabi niya, piro lang daw. Pero ngayon lang nagbiro sa akin si ate ng ganun. Kung di mo lang balak pakasalan ng batang yan, malamang napag-interesan ko na rin siya. Magkasama daw sila mula kagabi. Ano kayang ginawa nila dito sa labas? Ano ba yan? Hindi na ako kitatakutan ng mga to. Kahit naman may mga type kayo sa mga ulo nyo, alam ko naman mga taga-section B kayo. Kala nyo ba matatalo nyo ako kapag umatake kayo ng patago? Nagbibiro ba kayo? Ang mabuti pa, tuturuan ko na lang kayong dalawa ng leksyon. Ikaw ang tuturuan ko. Ikaw, Ryūzaki. Hindi ako aatake ng patago. Pero wala ka rin magagawa. Sagara! Sa eskwelahang ito, ang mga bata karaniwan nasa katauhan ng mga berdugo. Kapag pumapalpak ang mga berdugo, hindi napapatupad ang patakaran. Ang ginawa mo kapalpakan ay malaking kasalanan sa enforcement team. Sagara! Lagot ka sa akin yun. Katapusan mo na. Walang makakaalala sa'yo. Sagara! Masyado ka umaasa dyan sa mga pampatang teknik mo. Yan ang dahilan kaya madali ka natalo nung labanan mo ang babaeng si Maya Natsume. Tanda mo, hindi na si Sagara makakaharap mo ngayon. Ha? Nag-iiba ko ng anyo kapag suot ko ng maskarang ito. Ako ang pinakamabagsik na berdugo sa eskuwelang ito. Ako si Sagamask. Suotin mo rin yan sa lamay mo! Ryūzaki, meron ako isang bagay na ituturo sa'yo. Simple lang naman ang teknik para maging pinakamalakas. Hindi na kailangan pag gumamit ang puwersa ng hangin tulad yun ni Natsume. Kahit ang pinakamalakas na martial artist ay walang magagawa para palakasin ang kanyang mga kasukasuan. May 206 na ito sa katawan ng tao. Lahat ng yun ay may kahinaan. Basta ako nang bahala sa dalawang mayayabang na freshman na yon. Kung ako sa'yo, magpapahinga na lang ako doon sa loob ng ospital. Grabe, ang galing niyo talaga! Mr. Sagar, Sagamask! Ang bilis yung tinalo si Ryūzaki. Teka muna kayong dalawa. Baka naman meron kayong nalilimutan. Ha? Ah, opo! Sige, gawin natin. 1, 2, 3! Masyado malambot ang mga boses ko. Lakasan nyo! Bakit ganito? Natutulog siya? At saka bakit ganun? Mukhang nakatulog din ako. Saka isa pa, bakit nakakando ang ulo ko sa hita niya? Kailangan maramdaman mo ang daloy ng hangin para lalong makontrol mo to. Kapag nagawa mo na yun, makakaya mo na rin gawin to. Ano kaya mapapala ako kung gagawin kong bata ang katawan ko? Nagbibiro ka ba? Ito ang totoong anyo ko, no? Ah, ganun pala. Para makontrol ko ang puwersa ng hangin sa katawan ko, ginagawa kong bata ang katawan ko. Ha? Bakit? Importante ba yun? Kasali yun sa pagsasanay ko. Nagsasanay ako dahil meron akong kailangan talunin. Si Mitsumi. Tama na nga itong pagkikwentuhan natin. Magsasanay pa tayo hanggang umaga eh. Sabi mo eh. Nasaan si Sōichirō? Sorry. Nagising ba kita? Ano yun? Isang ilusyon? Ano yung nakita ko? Parang hindi siya yung Sōichirō kahapon. Nag-iba siya. Iba na siya. May sinabi nga pala siya sa akin. Yung maliit na babae. Ang totoong anyo pala niya eh, yung babaeng matanda. Oo, totoo yun. Mas malakas pa sa halimaw o malita babaeng yun. Hindi katulad ko, matalino siya. Marami siyang alam. Pero alam mo, magkatulad kami. Pareho kami ng... Basta, pareho kami ng nararamdaman. Matyaga, mapursige. Wala kaming pakialam basta makuha namin ang gusto namin. Ang galing talaga. Sōichirō, bakit? O sige, tama na ang pahinga. Magsasanay na ako ulit. Ngayon lang ako nainis sa pagsasanay na to. Pati na sa kapangyarihan ko na hindi ko makontrol. Ayoko na nito. Ayoko nang makakita. Pero hindi ko mapigilan yon. Ang ate ko, napagusto na sa kanya si Sōichirō. Nahulog na ang puso ni Sōichirō sa kanya. Napakawalang silbi naman ang kapangyarihan ko. Kung pwede, mawala na lang sana to. Nande gashuk chū ni ikinari bowling taikai nan da yo. Kobushi o furu koto nomi ga shūren de wa nai zo. Sonna mon ka ne? Aya da zo. Chisana kinen no suiteki ga. Ima, watashi no naka de ouki na hamon to natte, kokoro o namidatasete iru. Kuhaku no mama no ichiya, henbou shita Sōichirō sama no fuiki to, onee-chan no fukakai na koudou. Ano ichiya ni ittai nani ga atta n darou. Yaru janai ka. Sōichirō sama ni totte watashi wa nani? Onee-chan ni totte Sōichirō sama wa ittai nani? Soshite watashi ni totte Sōichirō sama wa ittai nan nan darou? 高見。なぜここにお前もいすずに呼ばれたのか。銃剣部の件だ。どういうことかね。今回の執行人は私のはずだが、はっきり言って非常に不愉快である。それは俺とて同じこと。弱き者を多勢で攻めるなど武士の精神に反する。そういうことなら話が早い。執行部の幹部を務めるほどの男、相手にとって不足はない。今この場でどちらが真のエクスキューショナーか決めようではないか。あなた方二人に戦えと命じた覚えはなくてよ。副会長、そんなに私では心もとないかね。違いますわ。不確定因子が計算の範囲内であるうちに確実に叩くということです。例の1年生たちをこのまま放っておけば近い将来我々の脅威になるかもしれません。ふんバカな、あいつらはただの雑魚だ。そういうことか。お前何を納得しているのだ。すでに脅威となりつつある人間が銃剣部にはいる。高柳か。確かに奴はかなり強いが。いや、お前は肝心のか。一度も奴を感じたことはないのか。俺は一度だけ校庭で奴とすれ違ったことがある。俺は今まであのような目を見たことがない。深い、限りなく深い。全てを見透かしたような、全てを飲み込むような。これ以上成長させてはいかん。奴の能力はおそらく伝え聞く無敵の力、龍河。これ以上成長させれば手に負えなくなる。だからその前に俺が奴を倒す。お二人ともよろしいかしら。時間がございませんの。そろそろ本題に入らせていただきますわ。状況が変わりました。今夜銃剣部を潰します。どういうことだ。会長が動きます。ひどい顔。こんな怖い顔してたんじゃ宗一郎様に嫌われちゃうよ。ゴールデンウィークだってのによ、やたら客少ねえな。それより私さ、なんか匂うんだけどな。あの辺がプンプンと。あの辺？そう、ほらあの辺。よし。どうした？つまらぬか？まあ、いや、そのつまんねえってわけじゃねえんだが、こうやって遊ぶ暇があれば練習がして。お前に比べりゃまだまだだけどよ、俺なんか強くなってきたしよ。うつを参じ気を改むと言ってな。時には体を休め英気を養うことも大切な修行ぞ。拳もかなり傷んでおる。大切にせねばな。バカ、何やってんだよ。気を送り込んでヒーリングをだな。んなことしなくていいんだよ。よし、ボリングやってこう。ボリング負けた方が全額払いね。当店は終了いたしました。またのお越しをお待ちしております。どうも。いや、参ったね、まったく。あれん、どうなってんの。おい、係の人いねえのかよ。しょうがねえな、もう帰ろうぜ。マジかよ。できるはずよ。千里を見通すとか言いながら、ろくに役にも立たない力だけど、宗一郎様のことなんだから。きっとできるはず。お主の婿でなければわしが惚れていたであろうな。ごめんなさいお姉ちゃん、こんなずるい真似して。私はお姉ちゃんのこと信じたい、信じたいけど、でもせめてあの夜、一体何があったのかだけ、それだけでいいから私に見せて。何をしておる。お主の順番で。あや、お主。知りませんけど、兄弟喧嘩は良くなくってよ。いすず恵美、お主がなぜここに。敵対組織の動向ぐらいつぶさに監視しておくべきですわね。おばっくああ、ほら、あとちょっとで肘の方までぽっきり。あっ、ましたわ。上腕骨、肩甲骨、亀裂骨折、全治6週間ってとこかしら。お主がここにおるということは、本腰を入れてわしらを潰しに来たか。副会長として執行部本体を預かる身の私としては非常に悲しむべきことだけど、あなたたちは光栄に思うべきね。たかがハエの群れを殺すのに核爆弾を持ってきてあげたようなものなんだから。選びなさい。銃剣部を解体し執行部に忠誠を尽くすか、もう二度と指一本動かせないほど徹底的にこの右腕を破壊されるか。寝ぼけるなよ、フランスパータマ。何？よろしい。望み通りへし折ってやる。しまった、そうだった。この女はお返しじゃ。綾や小僧どもが気がかりじゃが、そうやすやすとは行かせてもらえぬか。これで五分じゃな。五分？五分ですって？なめないでいただける？夏目さん。東道学園3年執行部副会長。暗記の五十鈴参ります。この紙の代金高くつくぞ。踏み倒して差し上げてよ。いつかこの日が来ると思っていたが、意外に早かったな。全ての過去を清算する日が、我らの未来を決めるこの日が。決戦じゃな。何ですかあなたたちは。今の私に近づくと怪我をしますよ。執行。なんともすげえ数連れてきたな。ざっと70、80人ってとこか。たった5人相手にご苦労なこった。あんたらこの女は東堂の生徒じゃねえ。手は出さねえって約束してくれるか。俺たちが副会長から受けた命令は、銃剣部を徹底的に潰せ、手段は選ぶな、それだけだ。見え見えなんだよタコ。いや、全殺しだこら。凪、あやちゃんと部長がトイレに行ったきり戻ってこない。僕が囲みを突破してやる。お前はそっちに行け。ボブ、お前は千秋ちゃんを死ぬ気で守れ。頃合いを見計らって2人で逃げろ。おい、それだとあんたが。このぐらいの数なら僕一人でもなんとかなる。急げ。でもよ。おい、僕が行きたくてしょうがない美味しい役をお前に譲ってやると言ってるんだ。たまには僕にもカッコつけさせろ。一年。そういしろ、俺の知っているてめえはバカでシンプルでバカでシンプルでバカなナイスガイだ。ここんとこらしくねえんじゃねえか。だせえぜ。俺は千秋がこの世で一番大切だ。だから千秋を傷つけた龍崎がこいつらが許せねえ。高柳もあややちび女。いや、おそらくあやのために今自分が盾になろうとしている。てめえは一体何のためにこいつらと喧嘩する気だ。だからこの際はっきりさせてこい。てめえは一体何のために強くなりたいのか。俺は一体何のために強く、誰のために強く。悪い先輩。凪、いくら強くてもあやちゃんも部長も女の子だ。人海戦術にはちょっと辛いだろう。お前は死んでもあの2人を守れ。もし2人に何かあったら僕がお前を殺す。覚えとけ。ああ、忘れねえよ先輩。さてと、それにしても運悪いね、あんたら。足りねえよ。僕を倒したきゃあと100人は連れてこい。ガキの頃強く願った。強くなりて、強くなりて、強くなりて。通行止めである。忘れ物しちまったよ。今すぐ取りに行かねえと大変なことになっちまうんだわ。時計をうすらてぶ、死ぬぞ。